guys, it's Michichay. Welcome back to my channel. For today's video, gagawa ako ng Catriona Gray inspired makeup. So, disclaimer lang po guys, hindi ibig sabihin nito ay magiging kamukha ko na si Catriona. Dahil napakalabo po mangyari yun. Inspired makeup lang po ito. So, ang ibig sabihin lang po nun ay kung ano lang yung meron ako na makeup, yun lang yung gagamitin ko. Bago ako maglagay ng mga products sa mukha ko, nag-lip balm muna ako para ma-moisturize yung lips ko. So, ang ginagamit ko ay itong Naturals by Watson's Argan Oil Lip Balm. Yan siya. For my moisturizer, ito yung gagamitin ko. Itong Eye White Aqua Moisturizer Whitening Vita. So, yan. So, ang primer na ginagamit ko ay itong No Shine Mattier Quick Fix. Itong Quick Fix. Yan. Ang liquid foundation na gagamitin ko ay itong Wet n Wild Photo Focus Foundation in the shade Bronze Beige. Gagamitin kong concealer ay itong Maybelline Fit Me Concealer in the shade Light. Next ay magbe-bake na ako. Ang gagamitin ko ay Nichido Final... Ay! Ano tawag din? Nichido Translucent Powder. Ang shade ay Creamy Glow. Dalawa ang translucent powder na sa akin. Yung isa sa kapatid ko, yung isa sa klase ko. Parehas nakaw. Joke lang. Sa klase ko tong sa Creamy Glow. Pahiram muna ako. Nadine. Konti lang naman ang kinuha ko. Yan. Then, habang nagbe-bake ako, gagawin ko na yung sa kilay ko. At dahil manipis ang kilay ko, and yung kilay ni Catriona parang medyo bushy, ito ang gagamitin ko na pangkilay. Itong Maybelline Tattoo Brow Ink Pen. Ganito ang applicator niya. Gagamitin ko tong Shawil 3 Shades Eyebrow ko para mas gawing dark yung dito. Ang gagamitin kong shade ay eto. Eto, nasa gitna. Tapos, itong pinaka-light na shade, yun yung ilalagay ko sa taas para magkaroon pa rin siya ng definition. Then, tsaka ako gagamitin itong Maybelline Brow Precise Mascara ko in the shade Soft Brown. So, ito yung Fiber Volumizer. Para i-try na mas maging bushy pa siya.
yun, gagawin ko lang yung sa kabila kasi mahirap na baka hindi siya magpantay. So, tapos ko na nga parehas ang kilay ko. Hanggang dyan lang yung kinaya ng pagiging bushy. Ngayon, gagamitin ko ulit tong Maybelline concealer ko para linisin yung sa kilay ko. Bago ako mag-proceed sa eyeshadow, lalagay ko lang ulit itong Maybelline concealer ko sa eyelids ko para mas kumapit yung product and mas makita yung shade niya or yung color niya. For my eyeshadow, itong Everbilena Chocolate Palette ang gagamitin ko. So, para sa base, itong shade na to ang gagamitin ko. Blend nyo lang. Same brush. Gagamitin ko naman na shade ay ito. Gusto ko na medyo dark pa dito sa may dulo. Lalagyan ko pa ulit itong pinaka-dark. So, ganun lang ulit yung gagawin ko sa kabila. Blend mo lang siya kapag sa tingin mo okay na yung pagka-blend niya. Pwede ka na maglagay ng eyeliner. So, yung kay Kat, parang gel liner lang na dinifuse. So, dahil wala akong gel liner, maglaline muna ako. And ito ang gagamitin ko. Itong Nishido eye pencil in the shade medium brown. Lalagyan ko lang ng line. Dalawang shade lang lagi yung ginagamit ni Catriona sa eye makeup niya. Pero nilagyan ko pa ng darkest shade nung dito sa may padulo. Kasi nga dahil wala akong black na gel liner, kaya nilagyan ko ng darkest shade dito para kapag nilagyan ko nito, para lang siya na black na na-diffuse na. Sa Shawil na eyebrow kit ko, meron siyang brush and meron siyang ganito. So, ito yung gagamitin ko para ma-diffuse yung brown na nilagay ko. Then, iba-brush out ko lang. Kung ano lang yung nilagay ko dito sa taas, ilalagay ko lang din dito sa lower lash line ko. Ito, shade na to, yung ginamit ko sa base. Yun yung una kong ilalagay. Then, yung darkest shade na agad. Ito.
ang ilalagay ko. Isusunod ko lang from doon sa dinifuse ko hanggang sa middle. Using my BR palette, kukunin ko yung color white na shade. Ito. Tapos meron din kasi dito na parang ano siya, para siyang wax. Ito, madami na siya. Kukuha lang ako ng wax. Tapos kunin ko to. Ayan. Then ilalagay ko sa gitna. Tsaka ko lalagyan ng glitters gamit itong BYS glitter cream ko. Ang gagawin ko, imimix ko tong color silver or white tsaka itong rose gold. Then, using my LOL Cream Illuminator, ilalagay ko siya dito. Using again my Everbillion na chocolate palette, dito ako kukuha ng pang-contour. Itong shade ulit na to, para lang kasi siyang bronzer. Kaya ito yung gusto ko. Kasi hindi siya masyadong harsh. Gagamitin ko na blush ay itong Chihuahua Cosmetics in the shade Blush Apple Crisp 265. So, kung ano yung ginamit ko na bronzer, yun lang ulit yung gagamitin ko para sa nose. So, ito ulit shade na to sa Everbillion na chocolate palette ko. Then, gamit itong Maybelline Fit Me in the shade Warm Nude. Itong setting powder ko. Ang gagamitin ko para i-blend yung nilagay ko sa nose ko. And then, using again my Vice Cosmetics highlighter. Ito yung shade niya. Wala na nakalagay kasi nga tuklap na. And last but not the least ay etong lipstick. So, ang gagamitin kong lipstick, etong Maybelline Clay Crush at saka etong matte lipstick ng Rogue Flamboyant Lipstick. So, ito na ngayon nagawa kong look inspired by Queen Catriona's makeup look during her farewell walk in Binibining Pilipinas 2019. So, para mas makita nyo, bibigyan ko kayo ng montage. Raise your flag for the world. You think they can get somewhere. Raise your flag for the world. You think no one believes in them. Raise your flag for the world. You already feel like giving up. Said give not as one.
kiss your flight. If you like this video, don't forget to subscribe, like, comment, and share, and hit the bell button down below to keep updated with my new uploaded videos. Bye! Raise your flag.